These are all Ipsy products that I got. Ang episode na to ay opening, boxing. Are you guys there? Hello. Welcome to Elvies Family and Travel. Yay! Kung nakikita inyo to ay mayroon po akong ring light kasi nagpapaganda sa aking skin. Sa totoong buhay po ay marami po akong wrinkle, matanda na po ako, madami na po akong buhok, marami na po akong puting buhok, oo, tigulang naman pa ko eh. Ngayon pa ako nag-YouTube na matanda na tayo. Pero okay lang, carry lang yan. There's no, walang problema sa edad-edad yan, di ba? Kumusta na kayo mga inday? How are you guys? How's everybody doing? Thank you po sa lahat na nagsusuporta sa akin. Shout out kay Marie in Hokkaido, Seth and Friends, Life of Sissy, Success Fiancé 90 Days, yung Jamie, thank you so much. Doon sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Kung na-miss ko kayo, pasensya na. Madami pa si Del, It's Ding TV, kay GPC, hello kaibigan, sa pamangkin ko na parating sumusuporta sa akin, si MM at si Kaikai. Kayong dalawa lang talaga ang mame-mention ko na sumusuporta sa akin. Sa mga Facebook friends ko na sumusuporta sa akin, si Carol, si Reggie, sino pa ba? See, wala kasing sumusuporta sa akin sa mga friends ko sa Facebook. Kaya wala akong mabanggit. Bahala kayo dyan. No, just kidding. Ay, may tawag. Hindi, sandali lang. Hello? Hi, this is Jean calling. Yeah. And scheduled for his next appointment? Sure. So I do have next Tuesday, the 1st, where I have as early as 9:55. I also have 10:25 and 11. Okay, ayan na po. Tayo ay babalik na po sa ating programa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon po ay mag-o-open tayo ng Ipsy. Last video I said I'm going to do unboxing or reviews about Ipsy. Like a subscription every month. I get a pouch which contains about 5 pieces things. It costs about $10. I have been a member for, I would say 2 to 3 years already, maybe 2 years, whatever. Some of it I probably na-open ko na. Some of it are missing, but there's always 5 pieces in one pouch like this one. You get like this, then inside the box is, then you get a bag like that. Magpo-focus pa. So parang ganon. Charot. Okay. First, i-open natin ito. Ewan ko, hindi ko alam kung anong month ito. Basta, every month I get this. Drink your water, bitch. Si Mimi Yu yan. Pouch na to, tingnan natin kung anong meron dito. Oh, ayan. Kasi, ayan. It's called ayan. Ayan. So, it has a brush. Ewan ko kung mag-focus. Focus, please. Ayan. Nahulog. Ayan. So, lipstick, brush, at saka, ano pa ba dito? At saka, Pore Purifying Clay Mask. Ano ba yan?
Yan. So, parang clay mask. Ano pa ito? It says, Confidence Gel Lotion for all skin types. Oil-free. Oh, tsaka ito, oh. Tapos may brow pa siya. It's a brow thing. So, try nga natin. Matagal na siguro ito. Hindi ko lang na-open kasi try natin, ha? Ayan. Oh, na pala brow. Sa, mata pala ito. Na-dry na. No, it's already dry. Matagal na ito. Next is this. Do you like this bag? It's nice, isn't it? Like banana. And then may lipstick na naman. This one is a blush. Ayaw makita. Basta parang blush yun siya. Tsaka ito, a curly activator. Try nga para sa aking kulot na buhok. Nagfo-focus talaga ang camera sa akin. Ayan, ang buhok ko, kulot-kulot. Oh, nagsashine na, hindi na siya dry. Ayan. Okay pala ito. Ano pa ba meron dito? At saka it says watermelon hydrating. Oh, it's a primer. So before you put makeup, ilagay mo dito sa mukha mo. See? Mga cute naman itong nakukuha ko. Kaya lang hindi ko na o-open. Ayan, ito. Di ba? Maganda. Charot! Ano pa ba? Next. Ito, na pouch. Hindi ko rin alam anong months ito. Ito. Oh, under eye. Pang under eye. Hindi naman makita. Ganyan pero lang. Ano pa ito? Oh, lip balm. Parang lipstick. Ano ba yan? Hindi ma... Focus ka naman, G7. Oy, wag naman sa mukha ko. Ay, pasagdahin na lang. Ang dami ko naman kasing i-open. Kaya, at saka, mascara. Another mascara. See? Mascara. So, tatlo lang meron dito. Nakuha ko na siguro yung iba. Di ko lang alam kung anong meron dito. Nagamit ko na siguro ba. Pero 5 talaga yan. There's 5 in the pouch. Oh, Ipsy. Ang cute. Cute ng pouch. May pag-glitter-glitter pa si Mayorma. Meron dito. Oh, lipstick. Kinuha ko na. Wala na laman. Basta lipstick yan. Nandoon na sa makeup kit ko. Ano ito? Oh, daily moisturizer sa face mo. Kasi katulad ko, sometimes my skin is, it depends on the weather. Sometimes I have very dry skin on winter and then it's summer. Masyadong oily ako. Kaya, ano na naman ito? Asa? Oh, para naman sa mata, mascara na naman. Madaming mascara. Sino naman ang... Yan, kayo, mga pamangkin ko dyan sa Pinas. Kaya magpapakabait kayo. Kung hindi kayo mabait, na, wala kayo. Oh, exfoliating. Ano ba ito? Palpak naman itong kuang ko. Hindi mag-focus. Ala, marunong na ako mag-focus. Ayan.
Ayan. A bronzer. Ayan. Balik sa akin. Marunong na ako mag-focus, guys. Kaya, pagpasensyahan nyo na yung sa una, ha? Ano naman? Bilis-bilisan lang natin. Ang dami ito. Eyeshadow. Okay. See? Eyeshadow. Blush. Sugar blush. See? Ayan. Setting powder. Oh, wala na laman. Nakuha ko na. Pero ang cute ng lips. Anong laman dito? Wala na rin laman ito. No more laman. Nakuha. That means if I like it, that means I use it. If it's not here anymore, I already took it. Ayan. Ang dami, di ba? Oy, tips pala doon sa mga baguhan sa YouTube na katulad ko. Huwag naman kayong tamad, guys. Kung halimbawa, andoon kayo sa ibang channel, don't comment under my comment and say, please, bisitahin mo naman ako. Ikaw na lang kaya. Why don't you just click me and go to my channel and then ask me there. So I despise those people that does that. I don't fall for it. So kasi katamaran yan eh. Kung if you really want me to check you check me first. Don't be so demanding. Okay, ito naman i-open natin. Okay? Anong meron dito? Eye cream. It's an eye cream, guys. It's eyeshadow. It's eyeshadow. Illuminating. So, okay. Next. Parang puno ito. Oh, di ba? Cute masyado ito. Sing ang ka-gold. Sino bang mahilig sa gold? Hindi ako mahilig sa jewelry. Yon. Kaya hindi ako. Ano ba ito? Another eye cream. So, it's an eye cream. Parang highlighter, di ba? Ayan, parang highlighter. Soft mask. Ayan. Liquid eyeliner. I don't know if you can see that. Black tea. Eyelashes. Parang mascara. Turmeric mask. So actually, this is an eyeshadow. Ayan, Daisy plus Pearl. Coconut skin. H2O hydrate. Not hairbrush. Another brush for makeup. Makeup brush. Primer. At saka, thank me later. Oh, another primer. Dami primer. Yun lang po, hindi ko na po ipapakita ang lahat. And some of it I use it, some of it no. Because they're repetitive, but I'm planning to give this away to the Philippines, to my family in the Philippines for when I go back home. I have some gifts for them. So, yun lang po ang aking review. Maganda naman siya. I probably will I probably will cancel the subscription, although I like it, but this is getting too much. So, see, ang dami nga. Pero maganda itong pangregalo sa Pilipinas. Thank you all for subscribing on my channel. If you are new, please hit that subscription. Hi, hello. Kaya ngayon na, ilalike nyo na, subscribe na kayo, besh. Small YouTuber lang po tayo at tayo ay magtulungan. Next na itopic ko ay hand carry. What do I pack on my hand carry?
when I travel. See you guys soon. Later. Hit that subscription, like, and comment below. Now na. Yay! If you wanna try Ipsy, link below. Kasi wala po akong travel this month, so kaya nagsi-sit down vlog na lang ako. Kasi para tuloy-tuloy ang ating YouTube channel. At salamat, utang na loob ko po ito. Sa mga kapamilya natin na gusto talagang malaman kung ano yung mga tour sa Pilipinas o kahit sa ibang bansa, mag-subscribe lang kayo sa YouTube channel ng aking auntie si Elvies Elvies Family YouTube channel. Subscribe na. Gwapa di ako, no?